Magandang hapon po sa inyong lahat. Isang maulan na hapon po sa ating lahat. I hope na nag-enjoy po kayo sa inyong pong mga bahay. At the same time po ay ngayon, bago po tayo magsimula, we have now the prayer to be followed by a Philippine national anthem and Imus theme through audio-visual presentation.
sa kaunlaran. Dito'y payapa at masagana, kay ganda ng kapaligiran. Ang Imus mutyang minamahal, may ningning pag-ibig at dangal, tugad ng laking sakdal kagitingan. Inang bayani may kadakilaan, tigib sa puso, pag-asa't kalayaan. Kapuri-puri, Imus ating bayan. Ang Imus, mahal kong bayan, sulong sa kaunlaran. Dito'y payapa at masagana, kay ganda ng kapaligiran. Ang Imus mutyang minamahal, may ningning pag-ibig at dangal, tugad ng laking sakdal kagitingan. Inang bayani may kadakilaan, tigib sa puso, pag-asa't kalayaan. Kapuri-puri, Imus ating bayan. Anong ligaya ang dito'y silang, kapuri-puri, Imus aking bayan. Kapuri-puri, Imus aking bayan. Ayan. Once again, welcome to our this year's Nutrition Month celebration with the theme Batang Pinoy Sana All, Iwas Stunting Sama All, Iwas All din sa COVID-19. So my name is Mr. Dennis J. Gumbok. I am a Technology and Livelihood Education teacher, and I will be your moderator for this live webinar. Ayan po. Maraming salamat po sa ating pong 53 participants sa hapong pong ito. So before we had our webinar proper, let's all welcome one of the TLE teachers under the Information and Communication Technology, none other than Ma'am Melanie T. Ulit for her welcome remarks. Good afternoon, ma'am. Hello, ma'am. Yan. Thank you po. Good afternoon, Sir Dennis. Okay. Good afternoon, everyone. Yeah. Good afternoon, everyone. Okay. Okay. To our dear principal, Mr. Arturo P. Rosa Jr., to our beloved head teacher of TLE department, Mrs. Mercedita P. Herrera, our Nutrition Month chairwoman, Mrs. Lardarisa Dalisay, to our equally skillful when it comes sa health, sa ating dalawang speaker today, okay, co-teachers who joined us today, especially our students, our parents, our friends, even our families, communities. We are thankful for your presence, for your gracing our event today. It shows po na lahat tayo ay importante ang health sa atin. That's why we want to be educated today. Okay, once more, okay, I will formally welcome you to our 46th Nutrition Month, July 2020 celebration with the theme Batang Pinoy, Sana All, Iwas Stunting, Sama All, Iwas All din sa COVID-19. Once again, thank you and welcome po.
Ayan. Thank you very much, Ma'am Ulit, for your welcome remarks. Ayan. For her inspirational message, may we call on the mother of the TLE department, none other than our head teacher 6, Ma'am Mercedita P. Herrera. Right. Good Good afternoon, afternoon. ma'am. Good afternoon to all, especially to our dear principal, Sir Arturo Piros Rosso Jr. Sa lahat ng mga department heads na nanonood ngayong hapong ito, sa ating, siyempre, sa ating dalawang masipag na chairman and co-chairman of our Nutrition Month celebration, Ma'am Delisay and Ma'am Christina Go, sa lahat ng in-charge dito sa Nutri Edu Webinar, sa lahat ng mga PLE teachers, sa mga parents and our students, at lahat ng mga nakikinig ngayong araw na ito, nanonood, magandang hapon sa inyong lahat. Napakaswerte po natin dahil meron po tayong ganitong webinar sapagkat makikita natin kung ano ngayon ang mga kailangan ng ating kalusugan. Dahil ang ating tema for this Nutrition Month is Batang Pinoy, Sana All, Iwas Stunting, Sama All, Iwas All din sa COVID-19. So, meaning to say, kahit anong sustansya ang ating kinakain, kapag hindi natin ginawa o ginamit o in-apply ang mga safety precautions, healthy tips para tayo maging malusog, lalong-lalo na sa pag-iwas ng COVID-19, walang mangyayari sapagkat ang kailangan kumain ng masustansya at sumunod sa protocol kung paano tayo magiging malusog. Yan ang dapat natin pagsamahin para tayo ay lalong lumusog. Now, ngayong hapong ito, ibang-iba ang nangyayari sa atin compared to our previous years during our celebration of Nutrition Month. Noong mga nakaraang taon, tayo face-to-face, talagang kita natin, lahat ng ginagawa natin andyan ng bata. So, ang binibigay natin instructions talagang ganoong kaliwanag. Ngunit binabati ko lahat ng bumubuo na webinar na ito sapagkat kung hindi sa effort ninyo, hindi ninyo maaabot ang mga bata upang makinig at lumahok dito sa ating Nutri Edu Webinar. Sapagkat ang ating ginagawang ito dahil sa panahon ng pandemic, andyan kayo, andyan sila, andyan na lahat ng tao na nakikiisa para sa ating webinar. Now, at dahil dyan, hinihiling ko ang lahat na dito sa ating dalawang mahusay na speakers for this afternoon affair, si Ma'am Lordelisa Delisay, our chairman, and our co-chairman, Mrs. Christine Go, sila ang magbibigay ng mga impormasyon sa bawat isa sa atin upang maiwasan natin ang pagiging stunting. Kaya nga, ang sinasabi natin, ito ay hindi dapat bata pa lang sinimulan na ito nang para sa ganon talagang makakasiguro tayo na lahat ng bata, lahat ng tao ay hindi magiging stunting at lahat ay sana nga tol. Sana nung panahon yon nakasama ako para tol din ako. And for that, thank you so much and good afternoon. Ayan, thank you very much for your inspirational message, ma'am. No, sana lahat tayo itumakad din. Yes, lahat kasama ako sa pagtangkad nung panahon na yon para hindi ako naiwan. Pero sabi nga, at hindi ka matangkad, hindi lang tangkad, hindi liit, kundi kinakailangan balance food ang kakainin natin sapagkat hindi natin masasabi na malnourished ang bawat isa kung meron ka naman mga qualities na talagang ginawa mo ang mga magagawa mo para ikaw maging isang normal na tao. Thank you again. Thank you very much, ma'am. Mercy, Tita P. Herrera. Thank you, ma'am. Good po. All right, so let's move on to our next message. None other than our visionary, ever supportive and energetic principal core of Imus National High School, none other than Mr. Arturo P. Rosso Jr. Good afternoon po, sir. Good afternoon, Sir Dennis. Thank you so much for hosting this
Nutrition Month celebration of Imus National High School. No? By the way, Mr. Dennis Gumbok is our focal person in charge for the information, education, technology services in our school. So to all the viewers, our teachers, learners, parents, and other stakeholders and partners, good day everyone. Nutrition Month, we celebrate it in the whole month of July from July 1 to July 31. This is from the Presidential Decree 491 in 1974 declared that Nutrition Month shall be held every July to create greater awareness on the importance of nutrition among Filipinos. And the law mandates the National Nutrition Council to coordinate and lead the nationwide campaign. That is why the Department of Education to the central office, down to the regional office, and then to the division office, no, headed by our school division superintendent, launch the division-wide NutriWebinar, no, by releasing a memorandum directing all the schools from elementary, junior high school, and senior high school to conduct a Nutrition Month celebration. The 2020 Nutrition Month theme is Batang Pinoy, Sana All, Iwas Stunting, Sama All, Iwas All din sa COVID-19. The theme called for a collective vision of having taller Filipino children by preventing stunting through the participation of government, non-government organization, civil society, business, academe, communities, and families. Now, balikan natin no, yung ating tema ngayon. Napakaganda ng tema sapagkat ito ay direktang no, na tinutukoy ng mga batang Pinoy, yung ating mga bata, no, especially sa ating mga school-age children na nagsisimula taga ang tamang kalusugan mula pa no, sa sinapupunan ng mga magulang. No? Tinitingnan kung gaano kalusog ang mga magulang na nagdadala sa kanilang mga anak. Until such time, ang mga bata ay lumabas at kung paano ito inaalagaan. At itong mga batang ito ay lalaki na sa isang malusog at masayang pamayanan. Kaya dito, Batang Pinoy, sana no, matatangkad. Alam niyo ba ang mga Pinoy eh, hindi namang kaliitan o pandak. No? So, yung mga matatangkad. No? Kaya lamang sa mga kadahilanan na hindi napangalagaan at nabigyan ng importansya ang masustansyang pagkain at tamang kalusugang pamantayan, eh biglang tayong nagiging lalong lumiit o lalong kumanda. Kaya nananawagan no, ang lahat, no, lahat ng mga stakeholders, lahat ng non-government and civic society na magsama-sama, tulong-tulong para matulungan natin ang mga batang Pinoy na to na makaiwas no, sa ganitong suliranin. Higit sa lahat, ipinasok din ang Iwas ALL din sa COVID-19. Ang tema ng Batang Pinoy Sana All, Iwas Stunting Sama All expresses the aspiration of Filipino families to have children who are able to achieve their fullest potential. And this can be achieved when we will all work together. And the sub-theme, Iwas ALL din sa COVID-19 is added considering the pandemic and the community quarantine still in effect. It becomes more imperative to ensure nutrition among Filipinos to improve resilience against disease and minimize the long-term effects of malnutrition. The campaign aims to catalyze action
to raise awareness on the impact of stunting and evidence-based solution among families and communities, leading to change in behavior to prevent stunting. Stimulate national and local, including communities, discourse on stunting to understand its causes and the multi-sectoral solution for increased investment in intervention and generate concrete commitment among various stakeholders to scale up nutrition action. Ika nga, ang mga kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Ngunit kung sila naman ay mga payatin, sakitin, lalo na sa COVID-19 pandemic na to, tayo nanawagan kasama ang Schools Division Office, no? Ang ating School Division Superintendent, Assistant School Division Superintendent at lahat ng top management ng DepEd Imus, lalong-lalo na po sa proud Imusino disiplinado, na pangalagaan natin ang kalusugan ng ating mga kabataan, tamang nutrasyon at pangangalaga, at ang pag-iwas sa anumang sakit sa pagsunod sa pamantayan ng ating health and safety protocols na kailangan natin sundin na may kasamang disiplina. Ang Imus National High School po ay nakikiisa sa July month celebration ng ating Nutrition Month. Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, maraming salamat po Sir Arturo Pirosoroso. Ayan po si Sir Art, napaka-supportive po niyan in terms of the programs, projects, and activities po ng ating eskwelahan. And this year's nga po, isa po sa ating po sineselebrate is our Nutrition Month celebration for the month of July. Muli, maraming salamat po Sir Art at sa patuloy niyo po pagsuporta sa ating pong TLE department. Thank you very much. Ayan. So without further ado, let me introduce to you our first speaker. She is a bread and pastry production NC2, cookery NC2, and commercial cooking NC3 holder. And also, she is now taking her Master of Arts in Teaching and Technology and Home Economics at Technological University of the Philippines, Manila campus. She is also the Garden, Nutrition Education, Supplemental Feeding Coordinator, Imus National High School. Let's all welcome none other than Mrs. Flor Delisa J. Delisa. Ayan, hello po ma'am. I think nakamute ka po ma'am. Ayan. Okay, hello po. Magandang hapon po sa lahat. So the floor Okay, is thank yours. you, sir. Thank you, Sir Dennis, for the overwhelming introduction. Good afternoon to all. Good afternoon, everyone. Again, I'm Flor Delisa Delisay, a garniso focal person and feeding coordinator. So one of the activity that we did before is to give nutrition education to all the feeding beneficiaries and to all also the INHS students. During flag ceremonies and parents and teachers conference. So since nasa pandemic situation po tayo ay medyo mahirap i-reach out yung mga bata. So ano ba yung pwede nating gawin to continue serve our beloved students? So because of that, we come up to have our NutriWebinar. So ito po ang bagong trends ngayon. So as we are celebrating the 46th Nutrition Month with the team Batang Pinoy, Sana All, Iwas Stunting, Sama All, Iwas ALL din sa COVID-19. So as I was assigned as chairman of this Nutrition Month celebration, at first, syempre nanibago ako. Ano ang gagawin namin? Lahat kasi online. Poster making, Nutri-vlog, ano po yung ginawa namin? Slogan contest. So lahat virtual meetings din. So how can we promote and celebrate the Nutrition Month? And because of the cooperations and participations of TLE family, ay naging posible yung nais namin gawin upang
may ipagpatuloy ang pagbibigay aral at kaalaman, hindi lang sa ating mga mag-aaral, kundi sa mga magulang at kapwa natin guro. So I hope po na kahit papano, you will gain knowledge and become more aware of the foods we eat. So let us all start. Mag-share po ako ng slide. Wait lang po. Nakita po ba, Sir Dennis? Naririnig mo po ba ako? Yes po ma'am, loud and clear po tayo. Okay po, so ito po yung, to begin with this is the logo of our nutrition month. And it is the 46th nutrition month for 2020. So my topic is about nutrition education. So nutrition education, it includes combinations of educational strategies. Okay, so dahil nga pandemic tayo ngayon, paano ba natin maibibigay sa bata kung ano yung dapat na matutunan niya about sa nutrition. Okay, on how to educate our learners, not just okay, so dyan, nakikita nyo, there's a lot of foods na pwede natin i-consume. But the question is, tama ba siya? Tama ba yan ang kakainin natin lagi? School link to ensure from school intervention. So, hindi lang dapat na natatapos sa school. Pag natuto sila or dadali nila ito sa kanilang bahay. So, dapat ay hanggang sa bahay ginagulang din ay alam nila kung ano yung mga ihahain nilang pagkain para sa mga anak nila. Ayan. So, meron tayong tinatawag na pinggang Pinoy. Diba? Ayan yung pinggang Pinoy. Nandiyan na yung Go, Grow, and Glow foods na dapat ay naihahain sa mga batang Pilipino. Ayan, Go Foods. Ano po yung mga Go Foods? Ito yung mga Go Foods yung nagbibigay lakas at sigla sa katawan. Ito yung mga energy-giving foods. It helps us become more active. Diba? Sa dami natin na ginagawa, diyan tayo kumukuha ng lakas para magawa natin yung mga gawain natin. Yan po yung mga examples ng mga Go Foods. Bread, corn, kamote, beans,
rice. Yan po yung mga example ng Go Foods. And then next is the Glow Foods. Ito naman yung mga nagpapatibay ng katawan natin laban sa infection, lalo na ngayon meron tayong pandemic, meron tayong COVID-19 na nararanasan. So, kailangan na yung kinakain natin ay lumalaban siya sa infection. Ito rin yung Glow Foods din ay nagpapakinis ng kutis ng ating balat. So, Glow Foods contains vegetables and fruits. It supply vitamins and minerals to our body. Yan, mga example ng mga fruits and vegetables. Lalo na ito po yung malunggay. Diba? Napaka-sustansya ng malunggay. Ayan. Yung moringa dried leaf. Minsan, ginagawang pulbos, di ba? Inahalo sa pagkain. So, yung sustansya niya ay 4 times the calcium in milk. Ibig sabihin, mas masustansya pa siya kaysa sa gatas na iniinom natin. Then, it has also different vitamins like vitamin C, vitamin A, potassium, iron, and then protein. So, kompleto siya. Maraming sustansya na makukuha sa malunggay. Kaya nga dapat na nandyan lang sa paligid natin, di ba? Hindi siya mahirap itanim. So, yun, ini-encourage ko din na magtanim ng mga gulay. Yan, health benefits of moringa or ng malunggay. Yan, pwede siyang anti-diabetic siya. Diba? Yung mga nanay natin or tayong mga nanay ay minsan ang ginagawa natin, di ba yung bunga niya ay inilalaga lang tapos nilalagyan lang ng konting patis para magkalasa. Then, yan, ulam na siya. It can help protect your heart also, can purify water, and it is also an anti-inflammatory and help maintain healthy cholesterol. Okay, so dito tayo sa Grow Foods. Ito yung kailangan natin ngayon, di ba? Dahil nga nasa siguro mga 60% or 50% ng mga Pilipino ngayon ay hindi na ganun katangkaran. So, kailangan natin yung Grow Foods, nagpapatangkad at nagbubuo ng katawan natin. So, it helps our body grow bigger and stronger. So, ano ba yung mga pagkain na kailangan natin para maging matangkad? Lalo na yung may mga anak, di ba? Painumin ng gatas, pakainin ng malunggay. Yan, magluto kayo lagi ng malunggay para matulungan yung pagtangkad ng mga bata. Okay, so meron po akong video. Ayan. Para po yan sa mga Top 10 foods to increase height. It's believed that all of us keep growing tall up to 26 years old. Nevertheless, this process is purely individual. Some people stop growing at 16 to 18 years old, but some continue till 25. 3 critical factors affect the growth: hormonal regulation, healthy bones, and good food. Make sure to watch the video till the end. We're going to reveal some secret factors that slow down growth. You have to take them very seriously. However, let's first look at the list of foods that can help you increase height significantly. 10. Eggs. Chicken eggs help you maintain a level of energy. They're rich in vitamin B, which affects the production of energy cells in the body. Also, eggs contain a high amount of protein, which is good for muscle growth. Our body uses protein for all physical processes. Therefore, to grow taller, your body needs more protein. Moreover, eggs contain the essential amino acids and minerals that are necessary for healthy bones and fast growth: calcium, zinc, and iron. Eat 1 to 2 eggs for breakfast on an ordinary day, or 1 to 2 for dinner on your training days. To avoid the risk of salmonella, you should boil or bake eggs before eating rather than consuming them raw.
9. Beef. Beef contains much more protein than other types of meat. Beef is rich in vitamin E, B12, and zinc, which is useful for activating the production of the growth hormone somatropin. Also, it contains protein that, as we know, is the best building material for growth. Beef is rich in a significant amount of iron. It fills the cells in your body with oxygen, participates in all metabolic processes, and improves overall health. 8. Vegetables. Red and orange vegetables such as carrots, red bell pepper, pumpkin, and tomatoes contain a significant amount of vitamin A. Dark green and green leafy vegetables are known to have a lot of vitamins and minerals. Many of these vegetables contain calcium and vitamin D. Also, cabbage, spinach, and broccoli are good sources of vitamin K. 7. Walnuts. Now, recent studies have shown that the components contained in these nuts can strengthen bone tissue. Also, vitamin E, calcium, and phosphorus affects your growth. You can eat nuts as snacks, add them to salads and desserts, or even make nut milk. Don't forget to add some nuts to yogurts or cereals for breakfast. 6. Seafood. Any seafood, especially shellfish, is an excellent food for increasing height. It contains a lot of energy vitamins, for example, B12. Seafood is also a source of high-quality protein. We suggest eating seafood for dinner as it contains a few carbohydrates. It activates the growth hormone while you're sleeping. 5. Oily fish. Oily fish contains vitamin A that's the most important growth stimulant. It's responsible for the production of collagen fibers that form bone tissue. Fish oil also contains vitamin D, which helps to produce bone-forming cells. Also, this vitamin helps your body absorb calcium faster. 4. Honey. Honey consists of simple sugars, which your body can absorb quickly. Honey gives you a lot of energy and doesn't affect your insulin level. Also, it delivers minerals to your body, which are necessary for growth. Adding honey to your diet helps calcium and magnesium be absorbed better. That makes your bones healthy. You can eat honey instead of sugar, adding it to tea, coffee, or yogurt. 3. Milk. In case you have some diseases, for example diabetes, it's better to avoid milk. However, if you have no problems with health, you can drink 2 to 3 glasses of milk a day to accelerate growth. Milk is rich in calcium, vitamin A, and protein. 2. Bananas. Bananas are one of the best foods to increase height. The vitamins and efficient compounds within them always guard your body. The abundance of vitamins and minerals make bananas a great source of energy. Simple carbs are quick to digest and can replenish your energy resource almost immediately if need be. Moreover, banana is one of the best food sources of potassium. You can add bananas to oats or cereal for breakfast. Also, such fruits as apples, plums, and pears are very useful for growth. 1. Oats. Oatmeal is the best product for increasing height. It consists of all the main components and minerals that help you grow and give you a lot of energy. A plate of oats for breakfast brings all useful elements to your body: potassium, magnesium, phosphorus, iodine, zinc, iron, as well as vitamins of A, B, E, and K groups. All of them make your bones and muscle tissue strong and healthy. Now, a poor diet has the most adverse effect on growth. You need to bring it back to normal and pay attention to the factors that prevent growth. You should avoid 1. Alcohol and smoking. Alcohol is the primary factor that prevents growth, as well as smoking. A lot of studies on this subject have proven it, and the best option is to avoid these two completely. 2. Sweet carbonated drinks. They contain orthophosphoric acid that's the most powerful acidifier for your body. To neutralize the effect of this acid, your body expends calcium from your bones. 3. Sugar and sweets. You should exclude foods that contain synthetic protein from your diet. Fast food and chips also knock down your hormonal system that can inhibit growth. To achieve the best results, start following these simple rules. 1. Eat at the same time every day and never skip a meal.
2. Always have breakfast. 3. Take your time and chew your food well. 4. Give preference to boiled food. 5. Eat as little salt as possible. 6. Eat more raw vegetables. 7. Drink 6 to 8 glasses of water a day. 8. Don't work or exercise immediately after eating. 9. Exercise regularly. And 10. Sleep at least 7 to 8 hours a day. Let us know in the comments below what you'd like to add to this list. Don't forget to hit the like button and click subscribe to stay on the bright side of life. Okay. So, ayun po, yung video. So, tignan nyo lang po yun. Marami na po kayong matututunan doon sa video na shinare ko po. Pwede nyo po yun tignan sa YouTube din para mas ma-encourage kayo na maghain ng mga pagkain na makakadagdag sa pampatangkad. Okay, so hanggang dyan na lang po. Thank you po. Ayun po kay Kurt Gonigot, you can't just eat good food, you've got to talk about it too. And you've got to talk about it to somebody who understand that kind of food. So, mas maganda na kumain tayo ng may kasama. Pwede nyo pag-usapan yung pagkain. And then, so, dun sa pag-uusap nyo, mas ma-encourage kayo na kumain ng maayos. Okay po. So po ma'am, ayan. So napakahalaga talaga na kumain tayo everyday ng mga healthy foods ma'am, no? Natuwa ako doon sa malunggay, actually makikita mo yung kahit saan eh. Kaya lang minsan parang hirap magtanim, ngungo pa sa bahay. Ayan, so before tayo Pag mag-proceed po sa mangunguha ating sa kapitbahay, magpaalam naman. Kasi minsan nangunguha lang ni hindi nagpaalam. ayan, Ayun. sabi nga po ni Ma'am Emilor, may shinare po siya. Ginagawa kong malunggay tea yan dito sa bahay. Ayan, ayun yung isa sa mga practice natin ni ma'am. Sa umaga, maglaga ka ng malunggay, tapos inumin mo lang yung tubig noon. Napakasustansya na. Kaya lang sa Tsaka mga ang dami, bata, medyo mahirap siya gawin. So, kailangan mo siyang dagdagan ng ibang ingredients para ma-appreciate nila yung pag-inom ng tea, malunggay tea. ayan. Siguro ano lang ma'am, no, share ko lang din yung experience ko kapag nagluluto si mama ng malunggay. Ang ginagawa niya kasi, ginagawa niya shake para uminom kami at makakain kami ng malunggay. Additional ng pineapple and other fruits and vegetables po na pwede natin gawin. So, instead na purong malunggay lang, siguro para magustuhan din ng mga bata, let's add some more fruits and others. Okay. Yan lang, sir. Maraming salamat sa mga Yun na. nanonood. Ayan, so maraming salamat po, Ma'am Flor, para po sa inyo pong first session po sa ating pong live webinar. So I hope na marami pong nakuha po mga tips at techniques ang ating pong mga teachers, parents, and students in terms of the Nutrition Month celebration and how to be or how to stay healthy po para po sa atin. Rin naman po yun. Ayan. So thank you po, Ma'am Flor. Thank you po. Ayan, so let's have our second speaker. So she is a graduate of Master of Arts in Education in Administration and Supervision, and also a Doctor of Education in Educational Management at Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa campus. She is also a bookkeeping NC3 and a trainer's methodology level 1 holder. So let's all welcome the master teacher of the technology and livelihood education, none other than Dr. Christina D. Go. Good afternoon po, ma'am. Good afternoon, sir. Ayan, medyo mahina lang yung audio, ma'am. Ayan. Good afternoon, ma'am. Naririnig na po. Ayan. Medyo mahina lang yung audio, ma'am. Wait lang. Sige po.
Nawala Hello, nga. sir. Ayan, okay na po. Okay na po. Okay, mag-share lang po ako ng screen. Okay, magandang buhay. Isang pinagpalang hapon para sa atin pong lahat, INHS students, parents, teachers, internal and external stakeholders. In line with the Nutrition Month celebration, which is the 4th to 6th year celebration, this July 2020, Imus National High School conducting this webinar. As we all know, we are experiencing 4 months, almost 4 months under pandemic due to COVID-19. With this, the Nutrition Council of the Philippines inject to the theme of Nutrition Month, Iwas ALL sa COVID-19. And wherein yours truly, Christina Digo, will discuss. Okay? I will give you some tips and preventions about COVID-19. Again, the theme for Nutrition Month, Batang Pinoy, Sana All, Iwas Stunting, Sama All, at ang aking pong i-discuss, Iwas all din sa COVID-19. Okay? Watch and learn through this video. Ay isa sa pinakasimple pero Okay, wait lang, Sir Dennis. I will share again the video. For a while, I will share again the video. Ayan, so while preparing po, so basa ko po muna tayo dito. So we have Ma'am Rios. Ayan, so sabi nga po niya, when Beans heard about benefits of malunggay, kakain na daw po siya. Ayan, ayun po yung isa sa mga bagay na gusto po natin na ma-experience o ma-realize po ng ating pong mga bata in terms of our NutriWebinar. So, ayan. So I think, Ma'am Go, ayan po, okay na po tayo sa inyo pong presentation. So muli, once again, let's all welcome Dr. Christina Digo. Ayan. Thank you po. Okay, I'm sharing my PowerPoint presentation video. Wait for a while.
Ayan, so while waiting po ulit, so basa po muna tayo ng mga ilang comments from Ma'am Isabelita Lucas. Gusto ko yung video presentation po ni Ma'am Dalisay. Pwede po ba pa-share po sa mga anak ko? Yes, ma'am. Sure po. Ayun po ay makikita nyo rin po sa mga YouTube videos dito po sa ating pong YouTube. Ngayon po, if ever, we will just send the link of the video po ni Ma'am Dalisay para sa gayon po ay makita nyo at mapanood nyo po sa inyong mga tahanan at ma-replay nyo po sa inyong po mga anak at mapanood din po nila. So habang naghihintay po tayo, muli maraming salamat po sa lahat po ng ating mga participants and also good afternoon po sa inyo pong lahat. So, nagkakaroon na po tayo ng technical difficulties. Konti. Ayan, sabi nga po ni Ma'am Herdy, congratulations on my floor. Proud Bicolana here. Bicolana din pala si Ma'am. Ayan po. Once again, good afternoon to the Imus National High School family, department heads, to our teachers. Good afternoon. So while waiting po tayo, you can share your experiences po sa ating pong mga bata para just in case po they can also, or we can also post your comments para po kahit paano ay makapag-share po tayo ng mga thoughts sa ating pong mga speakers and also to our other participants. Ayan, ma'am. Thank you po. Yan po, may pasensya na po, muli nagkakaroon tayo ng some technical difficulties because we are live. Ayan po, may share pong link po si Ma'am Emelor. Ma'am Emelor, pwedeng pa-send po ng link po ng video para po makita po dito ng ating iba pong participants. Oo, mas nasa iyo. So, nandito pa yung resibo. Ipasok ko na ngayon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung inabot ka, o bumahin. O baka naman ay mahawa na dahil umawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ng COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan natin isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pag-team para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. And ma'am, medyo naka-off po ata kayo ma'am ng mic at ng inyo po video. Thank you po. Okay, again, bakit po ba natin ipinapanood sa inyo ang video? Salamat po sa DOH sa videong ito. Sa kasalukuyan po, patuloy ang tumataas, patuloy po ang pagtaas ng bilang ng positive cases ng COVID-19. So kaya po tayo narito upang pag-usapan ang mga tips and prevention para tayo makaiwas sa COVID-19. Ito po ang updates. Okay, sa COVID-19 ngayon, according to CSIS, Center for Strategic and International Studies, number 1 po ang USA with 4,295,629 positive cases and 148,066 deaths. Sumusunod po ang Indonesia, 102,051 positive cases with 4,838 deaths. At pangatlo po ang Pilipinas. Pangatlo po tayo sa pinakamataas na mga positive cases today with 83,673 and 1,947 deaths. Dahil po sa mga statistic na yan, sa mga numbers na yan, na patuloy na tumataas, kailangan po natin ng mga preventions, ng mga ganitong mga pag-uusap para po ang lahat ay ma-inform, especially ang ating mga kabataan. What if ganito ang nakatabi mo? O di ba? Shower ng droplets ang makukuha mo sa kanya. What if ganito naman ang katabi mo? Si Mr. Bean yan. Matutuwa ka ba? O matatakot ka dahil sa kanyang mga bahing at mga droplets na nag-shower na pero binanlawan ka naman ng tubig, di ba? May libre namang banlaw. So, with that, pag-usapan natin yung mga CAF technique para makaiwas tayo sa COVID-19. So, ito po yung mga paraan ng pag-ubo, pagbahing, pagsipon, na hindi po tayo makakapag-spread ng virus o ng bacteria o ng germs. Gamit po tayo ng tissue o kaya po ay handkerchief o yung ating pong inside arm. Doon tayo mag-ubo. Pagkatapos po natin umubo,
magugas po tayo ng tubig, sabuning mabuti ang ating mga kamay at banlawan. Kung sakasakali naman po, hindi po available ang tubig, hindi tayo makapaghugas, bring a pocket size alcohol or sanitizer. Lagi po natin yung bit-bit sa ating katawan para po madali tayong magkaroon ng sanitizer or disinfectant against sa mga germs na nakapaligid o sa ating pagsimula ng pagbahing o pag-ubo. Another cough technique. So makikita po natin dito sa picture, meron pong 3 bata na kung saan, di ba, ang lalaki rin ng mga droplets niya. Ano po ba yung droplets na sinasabi? Pag sinabi pong droplets, pwede po itong malalaki, kagaya na nandiyan sa picture, na ito po ay maabot ng 1 metro. 1 meter po ang inaabot niya. So 1 metro na to pwedeng tumama sa tao, sa gamit, o sa suot ng tao na pwedeng makontaminate kung siya ay hindi naka-PPE o wala siyang proteksyon. Sumunod naman po, makikita natin yung mga proper way para hindi po tayo makapagkalat ng germs. Isa pa pong type ng droplets ay yung maliliit naman po. Yung maliliit na droplets na magagaan, sumasama po ito sa hangin. Yun po yung droplets nuclei na tinatawag. So yung droplets nuclei, ito po ay mas tumatagal at mas malayo ang kanyang nararating. Lalo na po kung ang lugar natin ay kulob, kagaya ng air condition room, na walang tagusan po yung hangin, mas matagal po yung buhay ng virus doon. Kaya po, mas maigi na magkaroon tayo ng mga bintana o lagusan ng hangin naglalabas-pasok sa ating tahanan, opisina, o saan man tayo nag-stay. Kesa po yung kulob na air condition na mag-stay yung droplets nuclei. So yan po yung 2 klase ng droplets. Isa pong malalaki na diretso po tumatama sa mga bagay o sa gamit. Yung isa naman po yung droplets nuclei na sumasama sa hangin na mas matagal ang buhay at mas maaring marami po ang mahawaan. So again, gamit po tayo ng panyo, ng tissue, o crook arm, inside arm na pag-ubo, kung tayo yung mga naka-long sleeve, para po hindi makapagkalat ng germs. Another, cuff etiquette, cupping into your sleeve or the hook of your arm. Yun po yung natin kanina sa bata. So usually, mas maganda po kasi yung meron tayong inside shirt at saka po meron po tayong parang coat na patong na pwede nating hubadin so that emergency, wala tayong madampot, we can cup the hook of your arm or inside arm. Pero kailangan din po natin i-disinfect ang ating mga damit. Kung siya po ay ating naubuhan, kailangan po siyang lagyan ng mga bleaching soap. Pag uwi natin, iwalay po natin yung mga damit na yun. At huwag po nating hayaan, ito ay tumama sa ating muka, mata, ilong, bibig. Maingat po ang ating pagubad, huwag din natin siyang pagpagin. Cup into a handkerchief or a tissue. Ayun po yung pinaka-best way ay mag-ubo, singa, bahing po tayo sa tissue kasi disposable po yung tissue. Huwag po natin itapon yung tissue kung saan-saan. I-bulk po natin ng plastic, mas maganda. At ilagay po natin siya sa basurahan na nakatakip. Dapat po nakatakip para po hindi po mag-spread yung virus o yung germs. Next, turn away from people when coughing. So pag umuubo po tayo, mas maganda po na tumalikod tayo sa mga tao para po sa ibang direksyon pupunta yung hangin ng pag-ubo natin, hindi po dun sa harapan ng tao. We can say, excuse me, before or after tayong umubo. Okay, again, kailangan po nakatakip po tayo ng tissue, ng handkerchief, or inside arm ang gamitin natin. Always wash your hands with soap and water. This prevents the spread of germs. So, lagi po natin kahit gumamit tayo ng tissue, ng handkerchief, kailangan pa rin po natin hugasan mabuti ang ating mga kamay. Gano'n po ba katagal? Dapat tayo maghugas ng kamay. 20 seconds po. 20 seconds yung mga sabon sa ating kamay bago po natin ito banlawan. Fast facts lang po. The distance droplets from a cup can travel up to 6 meters. So, hanggang 6 meters daw po umaabot yung droplets. The number of people who do not wash their hands is 1:5. So, ibig sabihin,
isa sa bawat 5 tao ang hindi naghuhugas ng kamay. What if kung galing siya ng CR, di ba? Mas maraming germs ang kanyang maibibigay sa paligid niya o sa sarili niya mismo. Ito po ay nanggaling sa Health24, sa Medical Cup News. Salamat po sa kanilang pag-post ito. Next is, so alam na po natin yung mag-cough technique, yung etiquette ng coughing. Punta naman tayo sa wearing of mask. Okay? Sabing ganon, isa pa rin po sa number 1 na prevention ay ang paggamit ng mask. So ngayon nakita po natin sa ating monitor, sa screen natin, ang DIY na mga mask o tinatawag nating cloth mask. Ano po ba yung cloth mask? Ano yung kaibahan niya sa ganitong mask? Sa mga over-the-counter or medical or laboratory mask. Yung cloth mask po, ginagamit po natin siya para to take care of others. Ibig sabihin po, malasakit sa kapwa. Kaya po tayo nagmamask. Para po, hindi kumalat yung mga droplets. Kung meron pong sakit, yung tao unknowingly, kaya sinasabing asymptomatic, so pag siya ay nagsalita, tumawa, bumahing, suminga, umubo, hindi po siya makakahawa kasi sasapuhin ng mask. Yun po yung paggamit ng mask. Para po yun, care for others. Ito naman pong medicine mask na ginagamit ng ating mga frontliners, ito po yung nagbibigay ng full protection. Kasi meron po itong mga pangsapo sa mga particles na kagaya ng droplets nuclei na present po sa ating hangin. Yun nga po yung mga maliliit na magagaang na mga droplets na sumasama sa hangin na hindi natin nakikita. So, mabilis ang pagtaas ng COVID-19 kasi ang kalaban nga po ay hindi nakikita. So, sabi sa bugtong, ayan na, pero hindi mo pa nakikita. Dahil nga po, ang kalaban ay hindi nakikita. So, dapat po tayo magkaroon ng proteksyon. So, ito po talaga yung advisable. Yung iba nga po, gumagamit ng N95. Kaya lang po, dahil po sa kakapusan at nagkakakulangan sa larangan ng medisina, mas kailangan nila yon, sila yung mga frontliners nila. Kaya po lumabas yung mga iba't ibang DIY or cloth mask. Pero dapat po, yung mga ganitong mask, yung ginagamit natin. Okay? To protect ourselves para sa mga presence ng mga droplets nuclei sa hangin. Hindi siya papasok sa loob ng ating mask. Siyempre, kailangan din natin ng face shield para meron tayong full protection. Okay, panoorin po natin itong video 2, how to wear mask properly, and please don't take off mask in the public. Hey everyone, it's Sarah, the registered nurse, RN.com, and in this video, I'm going to demonstrate how to wear and take off a mask. First, let's talk about some of the common mistakes that people make whenever wearing a mask like this. One common mistake that people make is that when they wear the mask, they will wear it under the nose. Another common mistake is that people will fail to seal the top of the mask around the nose and cheeks. In addition, people will sometimes fail to pull the mask under the chin. People also wear the mask upside down or backwards. And finally, while wearing the mask, people will sometimes touch the front of the mask, which is considered contaminated. Now let me give you some tips on how to mask. So first, you need to determine which part actually goes over your nose, this part or that part. So to do that, what you want to do is you want to fill along those edges. And where you're feeling a metal type band that's sewn into the mask that's easily flexible, that can fit over your nose, and that's the top part. Next, what you want to do is you want to determine which part of the mask is the front versus the back. And there's 2 ways you can do this. And if you're using a mask with ear loops, you can look at the ear loops and where they are sewn at, area that goes on the face. So on this mask, they're sewn
look at the pleats of the mask. They are pointing. When the pleats are pointing downward, this is the part that goes on. That's the part that's going to touch your face. Before we put on a mask, we want to perform hand hygiene. When using a face mask with ear loops, place each loop over the ears. Then grasp the nose piece of the mask and bring it to cover the bridge of the nose. Then mold the nose piece of the face mask with the fingertips of both hands by starting at the bridge of the nose and work outward toward the cheekbone. Then grasp the nose piece of the face mask and pull the bottom of the mask under the chin. When removing the mask, it's important to remember that the front of the mask is considered contaminated. Therefore, grasp the ear loops of the mask with the fingertips and remove from the face. Dispose or clean and store for future use the mask per facility's protocol, and then perform hand hygiene. Okay, so that wraps up this video on how to wear and take off a mask. And don't forget to check out the other videos in this nursing skills series. Okay, thank you, Nurse Sarah, for that video that you share. Sinuruan tayo kaya ni Nurse Sarah ng papaano ba gumamit ng mask properly, di ba? Sabi nga, ito example ng mask. So, yung iba nadilito kasi may light part, tapos may blue part. So, yung blue part po, yun po yung nasa labas. Siya po yung sa labas dapat. Yung light po, siya yung sa loob. Papaano kung parehas siyang white? Kasi meron namang mask na parehas na white na nabibili. Eh, titingnan po natin yung pleats. Sabi ni Nurse Sarah, yung pababa po na pleats, yung po yung sa labas. Yung kabila po, kasi ay paloob. Paloob yung pleats, siya po yung sa loob ng ating mukha. Okay? Pag kinabit po natin siya, again, pag ganyan po siya, and then flat. I-flat po natin sa ating ilong hanggang sa ating mga pisngi. At hatakin po siya dito sa baba. Kasi po, yung iba gumagawa ganito. O kaya po ganyan, yung paggamit ng mask. Dinadaya po kasi siguro nahihirapan huminga. Kaya lang po, meron na po tayong batas ngayon na kung saan sa first offense mo, nahuli ka na walang mask, magbabayad ka po ng 1,000. Diba? Sunod, gusto mo ulit hindi mag-mask, medyo matigas ang ulo mo, bayad ka ng 3,000. At sa susunod na pangatlong offense mo, inulit mo pa ulit, and so on, bayad ka po ng 5,000 and or 6 months imprisonment. So, ayun po yung kapalit pag hindi po tayo sumusunod. Kasi sabi nga, we care ourselves, we need to take care of others as well. So, sa pamamagitan po ng mask, pinapakita po natin ang pagmamalasakit sa ating kapwa. Okay, balik po tayo doon sa thank you, Nurse Sarah, for the video. Balik po tayo doon sa presentation. Okay, why do we need to wash our hands? Bakit po ba kailangan nating magugas ng kamay? Okay. Your hands carry germs. You can't see. Diba? Yung mga kamay natin, akala natin malinis. Hindi naman nakikita. Ang germs, hindi siya nakikita. Okay? Sabi niya, germs are everywhere. Insidious and breathing. Maaaring nananahan ito sa ating mga kamay, sa ating mga kuko kung ito ay mahaba. Kaya dapat po putulin lagi ang ating mga kuko, lalo na kung mga bata. Diba? Hindi pa ganong marunong maglinis. Okay? Panoorin po natin ang video 3, papaano po ang proper way para magugas ng kamay from Johns Hopkins Medicine. Okay? Okay, una po, hugasan ang ating kamay, basahin natin ang ating kamay, at sabunin ito. Gumamit po tayo ng mga germicidal soap, mas maganda. Okay? Yung palm po natin, magkabilaan, harap at likod, at yung mga pagitan ng ating mga daliri, ay kasama po natin siyang hugasan ng paulit-ulit. Okay? Pati po yan. And then, ipati rin po ang ating mga kuko.
o yung pinakadulo ng ating mga daliri ay atin din pong hugasan. I-circular motion po natin ang ating mga thumb, isa-isahin po natin siyang hugasan. Yan po yung mga kuko natin at mga dulo ng ating daliri, i-circular motion natin, forward, backward, pag ating pong hugasan. 20 seconds po yung sabon. And then, banlawan po ng tubig at gumamit ng malinis na tissue sa paghuhugas ng kamay. Pwede rin pong gamitin ng tissue sa pagsara ng ating gripo. Okay, naintindihan po ba natin ang tamang paghugas ng kamay? Okay, so yun po yung tamang paghugas ng kamay. Dapat po natin yung i-practice at least 20 seconds po yung sabon sa ating kamay. Mula, kita po kanina, iba't ibang part ng kamay natin, mula palm, back and forth, yung pagitan ng ating mga daliri, yung pong circular motion, pati po isa-isahin, yung mga thumb, yung mga daliri natin sa paghugas. Actually, yung standard hanggang siko nga po dapat, lalo na kung ikaw po ay short sleeve ang ginamit mo, maiksi lang po yung sleeve, dapat po pati yun ay isama natin sa pagsasabon kasi baka na-contaminate din po siya o may virus din po o may talsik din po ng droplets na nakadapo sa atin. So, ayun po yung proper way. 20 seconds, sabon sa kamay, lahat ng parte ng ating mga kamay, and then tsaka po natin siya babanlawan ng tubig. Pwede po natin gamitin yung tissue sa pagsara ng ating gripo. Pero mas maganda po kung pati yung gripo po natin ay sanitize po natin, i-disinfect. Lagi po natin siyang i-disinfect kasi gamitin din po yan. So iba-ibang tao ang gumagamit dyan, iba-ibang kamay ang nagbubukas at sara dyan. So mas maganda, i-disinfect din po natin siya regularly. Okay, thank you, John Hopkins, for that video. Okay, make a habit to do the 5. Ano po ba yung do the 5 from World Health Organization? Okay, number 1, hands wash them often. So, yun nga po, yung madalas na paghugas ng kamay. Kung dati, pinuturo sa atin na ating mga magulang, nung bata tayo, before and after eating, you need to wash your hands. Ngayon po, lagi na po tayo maghuhugas talaga. Kahit hindi po tayo kakain, o kahit hindi madumi na nakita natin yung kamay natin, kasi hindi nga natin nakikita ang germs, we need to wash our hands. Number 2, elbow cup into it. So, yung po yung pinag-aralan natin kanina, yung technique, papaano ba, uubo, sisipon, at babahin para hindi makahawa sa ibang tao o para hindi kumalat yung virus. Number 3, face don't touch. So, wag po nating hawakan ang parte ng ating mukha kung saan ang ilong, mata, bibig ay madaling pasukan po. Diyan po pumapasok yung mga virus na nagdudulot sa atin ng sakit. Number 4, feet stay more than 3 feet, 1 meter apart. Ito po yung tinatawag na social distancing. So, layo-layo po ng konti, bawal po na muna yung mga dikit-dikitan, siksikan, na sa mga friendship natin o sa family members natin. Social distancing. It shows love po. Para po hindi tayo magkahawaan ng sakit kung meron pong may sakit. Feel sick? Number 5, stay home. Kung may sakit ka na, stay ka na lang sa bahay. Yun po yung do the 5 from World Health Organization. Thank you for that post again. And let's now recognizing day-to-day symptoms. Ano ba yung mga symptoms? Paano ba masabi na positive ba ako? Meron ba akong COVID-19? Para matanggal po yung mga ulap o yung mga agam-agam sa ating mga isipan, alam natin ano ba yung mga simptomas ng COVID-19. Kasi may sinasabing asymptomatic, ayun po yung mga tao na meron na pong sakit. Okay? Meron naman pong pre-asymptomatic, ibig sabihin pasimula pa lang po yung kanilang symptoms na nararamdaman. Mild lang. So, hindi to COVID-19, in denial stage. O pwede naman talagang hindi naman talaga. Baka napaparaning ka lang dahil nga sa dami ng balita tungkol sa COVID-19. So, alamin po natin. Tingnan po natin yung video.
day-to-day symptoms of COVID-19. Before proceeding, please note that this general overview is compiled for initial self-assessment only and may vary for each individual. If you're not feeling well, you should immediately consult a medical practitioner to have an accurate diagnosis and proper treatment of COVID-19. The typical daily symptoms are concluded from the study of 138 patients at Zhongyang Hospital of Wuhan University, and another study involving 135 patients from Jinyintan Hospital and 56 patients from Wuhan Pulmonary Hospital. These symptoms are broken down into day 1 to day 2. The beginning symptoms are similar to the common cold, with a mild sore throat and neither having a fever nor feeling tired. Patients can still consume food and drink as usual. Day 3. The patient's throat starts to feel a bit painful. Body temperature reads at around 36.5 degrees Celsius. Although it's uncommon, other symptoms like mild nausea, vomiting, or mild diarrhea are possible to set in. Day 4. Throat pain becomes more. Other symptoms like feeling weak and joint pain start to manifest. The patient may show a temperature reading between 36.5 degrees to 37 degrees Celsius. Day 5 to 6. Mild fever starts. The patient show a temperature reading above 37.2 degrees Celsius. The second most common symptom, dry cough, also appears. Dyspnea or breathing difficulty may occur occasionally. Most patients in this stage are easily feeling tired. Other symptoms remain about the same. These 4 symptoms are among the top 5 key indications of COVID-19, according to the final report of the initial outbreak conducted by the Joint Mission of China and WHO. Day 7. The patients that haven't started recovering by day 7 get more serious coughs and breathing difficulty. Fever can get higher, up to 38 degrees Celsius. Patients may develop further headache and body pain, or worsening diarrhea if there's any. Many patients are admitted to hospital at this stage. Day 8 to 9. On the 8th day, the symptoms are likely to be worsened for the patient who has coexisting medical conditions. Severe shortness of breath becomes more frequent. Temperature reading goes well above 38 degrees. In one of the studies, day 9 is the average time when sepsis starts to affect 40% of patients. Day 10 to 11. Doctors are ordering imaging tests like chest X-ray to capture the severity of respiratory distress in patients. Patients are having loss of appetite and may be facing abdominal pain. The condition also needs immediate treatment in ICU. Day 12 to 14. For the survivors, the symptoms can be well managed at this point. Fever tends to get better and breathing difficulties may start to cease on day 13. But some patients may still be affected by mild cough, even after hospital discharge. Day 15 to 16. Day 15 is the opposite condition for the rest of the minority patients. The fragile group must prepare for the possibility of acute cardiac injury or kidney injury. Day 17 to 19. COVID-19 fatality cases happen at around day 18. Before the time, vulnerable patients may develop a secondary infection caused by a new pathogen in the lower respiratory tract. The severe condition may then lead to blood coagulation and ischemia. Day 20 to 22. The surviving patients are recovered completely from the disease and are discharged from the hospital. WHO para sa video na ito para maipakita kung ano po yung nangyayari pag tayo ay nag-positive sa COVID-19. Day-to-day, ano po yung mga na-experience na mga may sakit ng COVID-19. Okay? Ito po yung mga common symptoms. Fever. So, kung tayo po ay may lagnat at patuloy itong tumataas, maaari na po tayo magpatingin sa doktor. Kung tayo ay umuubo at ang pag-ubo natin ay matagal na rin, tumatagal, maaari rin po tayo magpatingin sa doktor. Tiredness. Ito po yung panghihina ng katawan. Kahit wala ka naman ganong ginagawa, dahil hindi naman tayo makalibot-libot ngayon, kagaya ng ginagawa natin nung wala pang pandemic. Marami tayong napupuntahan, pero pagod na pagod ka, tapos nahihirapan ka ng huminga. Kasama rin po nito yung pansakit ng ating lalamunan, mild diarrhea, kasama po yun sa mga simptomas. Maaari na po tayong magpatulong o mag-report. Kanina po tayo pwedeng mag-report
Pwede po tayong mag-report sa ating barangay o sa ating health center para po tulungan po tayo na madala sa ospital. At the same time, tayo po ay mabigyan ng swab test or rapid test para po para malaman kung ito po bang sakit natin ay para talaga may kinalaman talaga sa COVID-19. Sino po ba yung mga delikado na tao dito sa COVID-19? Yung mga delikado po ay yung mga may pre-existing condition na banggit kanina sa video. Yung pong mga may sakit sa puso, meron pong diabetes. So sila po ay prone at mas matindi po yung dulot sa kanilang ibibigay ng virus. So yung katawan po natin, yung effect po ng virus sa ating katawan, it may vary, depends to the immunity of the person. So, pero yung commonly na mga prone at mga delikadong pwedeng mahawaan ng virus ay ang mga buntis, mga bata, 18 years old below, at saka po yung ating mga senior citizen na mas mahina na yung kanilang immune system laban dito sa COVID-19. Pero still, hindi porket young adult tayo, malakas tayo. Kaya patuloy pa rin tayong mag-ingat. Kasi may mga young adult na alam natin na report sa TV na nadali o nadedo, di ba? Dahil sa COVID-19. Sabi dito, stay home, stay safe. If you show symptoms of COVID-19, self-isolate yourself, wear a mask around others, and seek medical advice. So kung may naramdaman na po tayong mga symptoms na ganito, lagnat, ubo, panghina ng katawan, mahirap huminga, mag-self-isolate po tayo. Gano'n po ba katagal tayo mag-self-isolate? So, ang recommended po ay 14 days. So kung 14 days, or within that 14 days, pakiramdam natin ay mas lalo tayong nahihirapan, tumitindi po ang ating paghirap sa paghinga, kailangan na po tayo humingi ng tulong. Again, kanino po lalapit sa ating barangay, sa health center, at sa mga ospital. Okay, tutulungan po nila tayo para po malaman, magkaroon po tayo ng free swab test for COVID-19. At kung posible po, tayo po ay dadali na po kung talagang positive po tayo po ay i-stay sa ospital at doon po magkakaroon ng gamutan. So, paano naman po natin maiiwasan ngayon ang pagpasok ng COVID-19 sa ating bahay? Di ba kung sarili nga lang natin, pag lumabas tayo, nakakatakot na baka may dala kong, may uwi ko yung COVID-19. Nakakatakot for us para sa sarili natin. How much more kung iisipin natin na mahahawaan o magkakaroon din yung ating mga mahal sa buhay, sa tahanan. So, ano nga po ba yung mga paraan? Panoorin po natin ang video na ito para po magkaroon tayong nagdag na kaalaman na hindi natin may uwi sa ating tahanan ang COVID-19. Kaya pinapatupad ang enhanced community quarantine ay maaaring may mga pagkakataon na kailangan nating lumabas ng bahay upang magtrabaho o bumili ng mga basic necessities o mga kailangan natin sa ating bahay. Narito ang mga tips na binibigay ng DOH upang maiwasan ang pagpasok ng COVID-19 o itong Coronavirus 2019 sa ating bahay. Una, alalahanin natin na hindi natin kayang i-disinfect o hindi natin kayang linisin ang ating buong bahay. So, kinakailangan mayroon tayong wastong pag-iingat para mabawasan ang panganib na makapasok ito sa loob ng ating mga bahay. Maliban kung may emergency o ganap na pangangailangan, ay inaabisuhan po natin ang lahat ng ating mga kababayan na huwag na po sanang umalis ng bahay. Yung tinatawag nilang stay at home. Kung kailangan umalis ng bahay, dala po tayo ng alcohol o hand sanitizer. Huwag din hawakan ang ating mukha, bibig, ilong, mata kung tayo po ay nasa labas ng ating pamamahay. Pag nakauwi na, ay mag-spray ng alcohol sa swelas ng sapatos at tubarin ang sapatos bago pumasok sa bahay. Ilagay itong mga sapatos sa itinalagang lugar, lalo na sa labas ng bahay o malapit sa may pintuan. Yung ginagawa po namin sa aming bahay ay yung sapatos po namin ay binababad namin sa chlorinated water. Pagkatapos po niyan ay patutuyuin namin
ang swelas lang po, hindi yung buong sapatos. Patutuyuin namin at isprehan namin yung paikot yung aming sapatos ng alcohol o yung chlorinated water. Tapos po ibababad natin sa labas ng bahay para matuyo. Hubarin ang iyong damit at ilagay sa hiwalay na laundry bag. Labhan ito, detergent at kunting bleach sa madaling panahon. Yung amin po, yung ginagawa po namin ay hinubad namin ang mga damit at mga suit namin na ginamit sa panlabas, medyas, pantalon, pants o palda, shorts at saka damit. At inilalagay po namin, binababad po namin siya sa chlorinated na tubig. At ito po ay hinahayaan namin dyan bago namin lalabahan. Kung gumamit ng PPEs o personal protective equipment tulad ng gloves o face mask, itapon ito sa hiwalay na basurahan at hugasan ang inyong kamay ng mabuti. Ihiwalay na ang mga gamit na PPEs sa ibang basura. Ilagay muna ito sa silyadong bag sa loob ng 72 hours o 3 days bago iwanan sa labas upang makolekta. Ilagay ang bag, susi, barya at iba pang mga gamit na dinala sa labas sa itinalagang lugar o kahon malapit sa pintuan. Pwedeng isprihan, linisin ang bag at ibang gamit na dinala sa labas kung magitan ng pag-spray ng bleach at tubig o 70% na alcohol. Mag-iwan ng alcohol o sanitizer malapit sa may pintuan ng bahay at linisin muna ang mga kamay bago pumasok sa bahay. Habang hindi pa malinis ang kamay, huwag munang huwag hawakan ang mga bagay-bagay na nasa loob ng bahay. Maligo muna pagdating sa bahay. Hugasan ng mabuti ang lahat na nakalantad na area gamit ang sabon. Tulad ng paghuhugas ng kamay, kuskusin ng mabuti ang katawan ng 20 seconds mahigit. Yung ginagawa po namin ay nagdi-dilute po kami o naglalagay po kami ng ng chlorine sa water. Tapos po, yun po ang ginagamit namin na panligo. At least po, nabasa po yung buong katawan. At kasi syempre kanina hinubad natin yung ating mga damit, nilagay natin sa binabad natin o nilagay natin sa isang lagayan. Kami naman po ay naliligo kami sa labas ng bahay bago kami pumasok sa loob. Minimake sure namin na ang nililigo namin ay chlorinated po siya ng water. Pagtapos na po namin maligo, papasok po kami sa loob ng bahay at doon na po kami magbabanlaw ng pagliligo. Ituloy ang mga preventive measures para maiwasang mahawa sa COVID-19. Ugaling maghugas ng kamay, sumunod sa social o physical distancing, takpan ng ilong at bibig kung bumahing o umubo, o huwag umalis sa bahay at magsuot ng face mask kung ikaw ay may sakit. At linisin ang madalas na hinahawakang mga bagay gamit ang bleach o household detergent at tubig. Unang-una po dyan yung mga knob ng pintuan. Kailangan nating linisan lagi, lalo na pag maraming tao na labas-masok sa ating bahay. Ang pinakamabuti pong paraan ay maliban sa pag-disinfect ng mga knob na ito, disinfect din natin ang mga surfaces kung saan laging nahahawakan ng mga tao na lumalabas ng bahay o galing sa labas ng bahay. Okay, thank you JBS for that video from JBS from DOH po siya. Salamat po sa video na yan. Review lang po tayo ng konti at dagdag lang po. Foot bath, kailangan po natin yan sa pinto natin o sa gate natin. Ano po yan ba yung foot bath? Pwede po natin gamitin yung foot bath, yung mga ordinaryong basahan lang po natin o yung mga welcome na para sa door natin ng mga basahan, lagyan po natin siya ng sunrocks. Paano natin siya gagawin? Tinuro kanina sa video. 6 glasses of water plus 1 glass of sunrocks. Ayun po yung pwede natin lagay na disinfectant doon sa ating mga foot bath sa pinto natin. Para po yung mga sapatos natin, tsinelas na nakakuha ng virus sa labas ay madidisinfect siya. Yung para naman po sa ibabaw ng sapatos ng tsinelas natin na hindi naabot, pwede naman tayo mag-spray ng alcohol o sanitizer.
Pwede rin po tayong gumamit ng chlorine, isang kutsarang chlorine powder, plus 2 liters of water. I-dilute po natin siya. Pwede na po natin siyang pang-disinfect o pang-spray para sa ating mga gamit. Ulit po, unahin po natin hubarin, kung tayo po ay magpapalit ng damit, unahin po natin hubarin yung ating mga outside clothes. Kasi dapat nga po talaga may inside clothes, kagaya ng mga nasa larangan ng medisina, ng mga nasa ospital, meron po silang gown o meron po silang coat. So yung po dapat yung unang hinuhubad. Okay? Hindi po natin tatanggalin yung mask natin at saka yung face shield natin. Pabayaan lang po natin siyang mag-stay dyan. Ayun po yung pinakahuling tatanggalin natin. Tanggalin po muna natin yung ating gown o yung outside suit at huwag po natin siyang ipagpag. Baka kasi contaminated siya at meron siyang virus doon, di sasama po sa hangin yon. So magkakalat pa po yun doon sa bahay natin. So tanggalin natin, mas maganda, meron tayong pamalit na damit at iwasan po na ito ay tumama sa ating mga mukha. Okay? Pag meron naman pang sukli, tayo po ay nagko-commute sa tricycle, sa jeep, o anong klaseng magbabayad tayo, shuttle, gumamit po tayo ng plastic na kung saan nakahiwalay po yung ating mga pera na sinukli po sa atin. Huwag po natin siyang isama directly sa wallet natin. Kasi maaari pong ito ay contaminated, lalo na po kung tayo ay namimili sa palengke. Diba? Kung saan, dati pa po, alam natin na marumi ang pera. How much more ngayon na may COVID-19? So, iliwalay po natin siya sa plastic, sprayan po natin, i-disinfect, or ilagay po natin siya ng, stay natin siya sa plastic, kung siya gamitin, sabing ganon, 72 hours daw po nag-stay yung virus na buhay sa mga gamit. So, equate po yan sa 3 days. Sunod po, gumamit po tayo ng alcohol, sanitizer, o disinfectant para sa ating mga doorknobs na lagi pong ginagamit ng mga labas-pasok at lalo na kung may ibang tao. Iwasan po muna natin sana ang pagtanggap ng mga bisita dahil yun naman po ay pinagbabawal din ngayon para hindi po tayo makakuha ng mga sakit. Ano pa po yung mga laging ginagamit? Itong keyboard, computer, TV, yung ating mga gadget na laging pinipinot ng mga bata, i-disinfect din po natin yan. Pati po yung bag natin. Iwasan na po natin gumamit ng mga anik-anik, ng mga borloloy pag lalabas tayo kasi dadagdag pa po yun sa ating i-disinfect. Okay? Sanitize, disinfect ourselves, maligo. Kami po dito sa bahay namin, meron po kaming CR sa labas, sa garahe, na kung saan pwede ka nang maligo at pwede rin naman po kung wala tayong CR sa labas na part ng bahay natin, bago tayo pumasok sa loob, na maaari tayong makaligo, pwede naman tayo dun sa may, kung maglagay tayo ng lababo o gripo, na kung saan malilinis po natin, masasabon po natin yung mga outside part ng katawan natin at unti po natin tanggalin o palitan yung mga ating clothes. Huwag po tayong pumasok directly sa bahay natin na suot din yung ating mask. Kasi pag siya nga po yung huli natin tatanggalin, di ba? Kapag palit na tayo ng mga gamit, yung mga damit natin, siya yung huling-huling tatanggalin natin kasi baka mamaya may present doon sa mga gamit natin na virus. So, ayun po yung mga tip para po iwas COVID-19 sa loob ng bahay natin. Huwag po natin isuot ang mask sa loob ng bahay natin na galing sa labas kasi it might be contaminated. Okay? Yung mask po, huwag din po natin siyang isampay ng katulad ng mga damit natin. Maaari yung mga ginamit natin sa labas na damit, ihiwalay po natin siya. I-sanitize po natin siya. Kung ito ay cloth, pwede po natin siyang ibabad sa bleach. Sabi nga kanina, yung chlorine na dilute sa 2 liters of water, pwede po natin gamitin yan. Pwede tayong gumamit ng Sunrox o kung ano pong ginagamit natin na panlaba na ibabad muna natin siya bago natin siya i-totally labahan. At huwag po natin isama sa mga damit ng mga tao sa bahay natin na hindi naman lumalabas. Ihiwalay po natin kung tayo po ay lumalabas parati ng bahay, kung pupunta po tayo sa ating trabaho o kung saan tayo pumunta sa palengke, namili, ihiwalay po yung damit natin para kung contaminated siya, hindi po mahahawaan yung ibang mga damit ng ating mga kasambahay. Okay po? Okay, punta po tayo sa quiz game. Pwede po ba tayo mag-quiz game?
Okay, hello Sir Dennis. Pwede ba akong magpa-quiz online para makita natin kung natututo ba sila? Sir Dennis, andiyan ka po? Yes, ma'am. Pwedeng Hello, pwede Sir po. Dennis? Siguro po, project tayo ma'am ng screen, tapos yung code para makuha po nila at mabilis po sila makasali ma'am sa yung po quizzes. Yan. Okay, thank you po, sir. Pa-share. So wait lang po tayo. I-share ko po sa inyo yung aking screen para sa quiz game. May prize po tayo. Ito po yung prize natin. Ay, saging pala to. Para po pampalusog pala to. Ito po yung prize natin. Meron po tayong sa top 3 po na score na mauuna at makakuha ng mga tamang sagot sa quiz game. Meron po tayong free USB. So papadala na lang po natin sa inyo to o ko-communicate na natin sa school para po magagamit natin sa ating online class ngayong new normal in education. Ito po, wait lang po, screen share ko lang po yung game. Mag-participate po tayo para meron po tayong prize. Okay, ready na po ba tayo? Start na po yung game. Pwede na po kayong pumasok. Okay, please join para po makapag-play tayo. Sir Dennis, pwede pong pa-display sa ating chat box yung ating pong link para sa quiz game. Yes, ma'am. Naka-project na po ang ating quiz. Okay, thank you po. Pwede na po tayo mag-join. Pasok na po tayo. Hello po. You may join. Sayang tong USB na to. Kung magagamit nyo to sa school, di ba? Especially mga students natin. Hello? Wala pa po nagjo-join. Meron na tayo ng 27 participants. Meron na po tayong 29. 27 Nag-up na siya. And 30 participants. Parang walang lumalabas sa akin, Sir Dennis. Siguro ma'am, yung mismong link nyo po na as creator po ng inyong team. Ayan. Ayan na po. Okay. Okay. So, sige po, Ayan. start na po tayo ng ating game. Kasama po ba ako sa pwede makakuha ng flashlight, ma'am? Ay, sige po, sir. Sige, ma'am. Yeah, we have 37 participants na po. Okay. Go na po tayo. Ayan, I think enough na siguro siya ma'am kasi we have only 49 participants na lang for this session. Okay. Okay.
Hindi game kasi. Pero kanina talaga, ano eh. Ayan po. So, while waiting po tayo kay ma'am, so, do not forget po, nasagutan po ang ating evaluation form to earn your e-certificate. So, mamaya-maya po, explain ko po kung paano kayo makakuha or magsasagot po ng evaluation form. At the same way po, doon sa ating pong evaluation ay meron po kayo makikita doon na upload selfie. So, I hope nag-take po kayo ng photos or screenshot po during our live webinar upang sa gayon ay magkaroon po tayo ng documentation part para po sa ating po mga participants. At the same time, 1 week po, sana pasensya na medyo matatagalan po, pero we will make sure that your e-certificate will be distributed to your respective and registered email address. So, e-certificate po ang inyo po mga. So once again, mamaya po, before po tayo mag-end, we will post an evaluation link po. Ayun po, open lang po until tomorrow. Tomorrow po ng 5 p.m. Hello, Sir Dennis. Ma'am? Paki-check na lang po ulit yung link. Medyo nag-ano po yung game. Nag-hang po yata. Paki-check po. May bago pong link. Please check the link sa chat box. Nakita po ninyo. Okay, paki-post na lang din po. Join po ulit tayo. Pasok po tayo dun sa bagong link natin. Evaluate ka. Okay, pwede na po tayo mag-join sa ating link. Okay na po. Okay, ready na po tayo? Sir Dennis? Yes, ma'am. I think our participants po ay nandoon na sa link po na sinend po natin. Okay po. Game na po. Choose correct cup technique. Okay, ano ba yung mga cup technique? Okay. Okay. Ito po yung mga correct
cup technique na pinakita. Hand washing is an effective hand washing is an effective way to stop the spread of a virus. Is it a true or false? Okay, the answer is true. Okay. Next, symptoms of COVID-19. What are those symptoms? Check po natin yung mga symptoms. Okay. Nangunguna po. The COVID-19 first appeared in the following cities. Saan ba siya unang nakita? Okay. Wuhan, sa China. How to prevent the virus from spreading? Use of mask, eat a lot, play in a group friends, go shopping. Okay. Power up na siya. Tignan natin kung sino nangunguna. Network issue. Okay. Sir Dennis. Naka-join po ba sila? May nakita sa screen ko, Sir Dennis? Hello, Sir Ang Dennis. nakita ko namin sa screen, ma'am, ay 47 participants. Opo, nag-play na po ng game. Sa screen ko po kasi naka-play na ng game. Yes, ma'am. Kaya lang mukhang naka-self-paced po kayo, ma'am. I think we need to adjust the settings po. Again, symptoms of COVID-19, what are those?
Hindi mo siya share sa iyo. Hindi sila makapasok. I-share ko na lang po ulit yung link para sa mga students na gusto pang mag-play para to win ng USB prize natin. Okay, share ko po ulit yung aking screen. Nakikita na po ba, Sir Dennis, yung aking PowerPoint? Hello, Sir Dennis? Yes po, ma'am. Nakikita po namin. Okay. Okay, how to beat COVID-19. So, yan po. Pag daw po tayong kumain ng mga raw foods, kailangan po, huwag daw tayong siya dumikit sa mga animals. Sabi nga, galing sa paniki yung COVID-19. Lutuing mabuti ating mga pagkain, cover your mouth, go to doctor kapag tayo ay nakaramdam ng sakit. Okay? Next po. Again, paano makaiwas sa COVID-19? Dahil parati po tayo maghugas ng kamay, gumamit ng mask ng tama, properly, diniscuss natin kanina, i-check ang ating body temperature, at umiwas sa mga mataong lugar. Ang pag-iwas sa mataong lugar, may iwasan tayo na makontaminate. Ganon din po, iwasan hawakan ang mga parte ng ating mga muka, mata, ilong, bibig, na kung saan madaling pumasok po ang virus. So, yan po yung mga iwas COVID-19 tips natin. Ano naman po yung alternative way para sa ating nakakagawi ang handshake, na hugs, high fives, at kung ano pa para sa ating mga friendship, sa ating mga mahal sa buhay, na pinapakita natin yung love or respect. So ito po yung paraan ngayon, we can wave, tapos yung ating pong bating Pinoy, na kung saan lalagay po yung ating kamay sa dibdib, para nagulupang hinirang, the hand on heart, tapos yung iba po is parang hapon na naglulukod, saying respect din po yun, at iba pang body gestures like thumbs up, nodding, just to agree or to communicate. Ayan po yung mga iba pang mga body language natin na pwede natin i-alternate sa mga nakasanayan natin na close contact o meron pong malapitan o lalapat ang ating mga kamay at iba pang parte ng katawan natin na maaari tayong makahawa o mahawa ng sakit. Okay? Iwas COVID-19 by boosting your immune system. Ano po ba yung mga paraan? Okay? Siyempre, diniscuss na ni Ma'am Flor yung kanina, kumain po tayo ng mga gulay at prutas na masustansya. Wala pong higit dyan. Yung mga over-the-counter vitamins, okay din naman po yan. Pero, siyempre, ang pagkain po ng gulay at prutas ay natural at wala pong side effect. Okay? Kung ang mga anak po natin ay kagaya nito, ayaw kumain ng gulay,
At anong gawin mo? Mag-invent po tayo ng mga paraan para po siya ay maging something exciting para sa kanyang mga mata. At kakainin niya po yung gulay. Okay, marami po mga tips online. Sa Google po natin yan. Pwede rin po tayong magtanim para sa ating magagamit ng mga gulay since nagkakaroon po ng mga kakapusan, nahihirapan po ma-deliver sa mga city, yung mga gulay prutas, pwede tayo magtanim. Ito po ay anti-stress, anti-depression. Maganda po ito para sa ating kalusugan. At tayo po ay nakakaroon po ng fresh air sa ating tahanan. By the way, since online po ang mga classes ngayon at marami pong gadget sa loob ng bahay, dapat po meron tayong mga halaman sa loob ng bahay para po yung radiation ay pupunta po doon sa halaman, hindi po sa tao. Okay? Lilinisin po niya ang dumi o anumang meron sa paligid. Ganun po ang power ng paghahalaman o pagkaroon ng halaman sa ating paligid. So kung tayo po ay nagtanim, siyempre meron kang aanihin, kagaya po ni ate. Ayan, masaya siya kasi marami siyang fresh fruit na organic, na pwede, na sure tayo na malinis at wala pong halong chemicals yung ating mga kinakain. Kasi ito po ay sarili nating ani. At pwede po natin siyang ma-share sa ating neighbor o sa ating mga kapitbahay na pamilya. Okay? Iwas COVID-19 by boosting your immune system. Okay? So, how much sleep time do you need? Ilang oras ba dapat tayo pwedeng matulog? Okay, advisable po is 8 to 9 hours para po makabawi yung ating katawan. Iwas COVID-19 din po kung tayo ay nag-exercise. Paano mag-exercise kung tayo po ay hindi makalabas, hindi makapunta sa gym, hindi makaikot-ikot, makapag-jogging? Gawa po tayo ng paraan sa ating tahanan, sa loob ng ating tahanan, sa loob ng ating bakuran, para po tayo ay makapag-exercise. Galaw-galaw, baka ma-stroke. So, ayan po yung ating mga way para to boost our immune system. Okay, wala pong ibang makatulong kundi tayo po sa ating mga sarili. Okay, together we can beat coronavirus. Okay, we can do this through social distancing, yan nga po, paggamit ng face mask, proper hand washing, at pag-ubo sa tamang pamamaraan sa pamamagitan ng tissue, panyo, o sa ating inside arm para po hindi makahawa sa iba. Okay? Kung tayo may sakit, i-isolate po natin ang ating sarili. Despite po sa mga pinagdadaanan natin ngayon na pandemic, marami po ang iba't iba pong report na nangyayari na nagkakaroon ng depression, dahil sa pagkawala ng trabaho, pagkalugi ng business, hindi makalabas sa kanilang tahanan. Okay, dahil po dyan, medyo nakakalungkot at nahihirapan po tayong maka-adapt sa new normal. Hindi naman po kasi tayo sanay nang nakakulong lang sa ating tahanan at limitado ang ating mga galaw, kagaya before. So, despite that, kailangan nating humugot ng lakas at sinong tutulong sa atin? Aside from tayo ay magkakapit-bisig, syempre yung power na galing sa taas. Sabi dito, do not be afraid or discouraged, for the Lord will personally go ahead of you. He will be with you. He will neither fail you nor abandon you. Mababasa po natin yan sa Deuteronomy 31 verse 8. Okay, ito po yung mga references na ginamit ko. Okay, thank you for the WHO, DOH, yung John Hopkins Hospital na video, kay Nurse Sarah, at yung JB Solis, DOH din po yung video, and Ministry of Education Singapore. Okay, that's all. Thank you for watching. To God be the glory. Ayan. Maraming salamat po, ma'am. Sobra po ang ating information na nakuha po for today. We have the NutriWebinar po na kung saan po si Ma'am Flor Talisay shared healthy tips on how to stay healthy.
sa ating pong time po ng pandemic. Same way po doon sa ating COVID-19 prevention po. Sabi nga po, diba, it's not just about your health or being healthy. Kailangan meron ka din mga precautionary measures na kailangan i-follow para sa gayon ay safe na safe ka para po sa ating COVID-19. Ayan. Sabi nga nila, no, parang wag magsabi na ng stay positive kasi baka iba ng dating ng kapag sinabi na ka na stay positive. Siguro na lang stay alive, healthy, and take always yourself. Ayan. So, Thank you po. again, thank you very much po, Dr. Christina Digo, para po sa ating po second session of our live webinar. Thank you for the opportunity to share with you. God bless. God bless po. Okay, so before ko po tawagin po ang ating pong next, sa ating closing remark, I just want to explain how you can earn your e-certificate for this live session. And well, let me share my screen to you. So, syempre po, sabi ko nga kanina, you can earn your e-certificate by having this one. So, an e-certificate will be provided to you and you will only need to answer the evaluation form and a learning assessment about the session. Ayan po. Then, upload the selfie photos or print screen while attending the webinar. Once again, no evaluation, no e-certificate. So, for those teachers, students, and parents that will answer the evaluation form, sila lang di po makakakuha po ng ating pong e-certificate. And also, sabi nga dan, the link of the evaluation form will open once the session is done. So, buksan natin siya. And please answer said form until July 30, until tomorrow lang po, 5 p.m., 24 hours after it has been opened. And then, please give the organizers 1 week to progress all your e-certificates. Once again, your names in your e-certificate is based on your evaluation. So kapag mali po yung inyo pong pangalan sa sa certificate, mali po ang nilagay nyo pong pangalan, spelling po ng inyo pong pangalan sa evaluation form. So make sure po na tama po ang inyo pong nilagay pong pangalan po sa ating evaluation form. So I will just post it here in our comment box, but if you want to, you can go to https://tinyurl.com/INHS NutriWebinar evaluation. Once again, this evaluation form is only open until tomorrow by 5 p.m. in the afternoon. So thank you very much po. So once again, I want to call on for our closing remarks. Ma'am Rizal G. Papa, our TLE ICT teacher. Ayan. Hello po, Ma'am Rizal. Hello. So, good afternoon. Okay. So, good afternoon, everyone. So, to end this NutriWebinar, I would like to extend our gratitude to our supportive principal, Mr. Arturo P. Raceroso, Jr., and also to our hardworking head teacher 6, Mrs. Mercedita P. Herrera, and also to all the committee of this NutriWebinar, and also to all the resource speaker, Mrs. Flordelisa Dalisay and Dr. Christina Go. And thank you so much for all the participants. I hope you learned a lot on how to boost our immune system and how to avoid COVID-19. So stay healthy, stay at home, keep safe, and God bless everyone. Ayan. Thank you po, Ma'am Rizal, Papa. Ayan. So to end this session, once again, we would like to say thank you to our dearest administration, to the Schools Division Office of Imus City, and together with the support of our administration, the school principal, our Mr. Arturo P. Rosso, together with the TLE department head, Mrs. Mercedita P. Herrera, and with the help of the Technology and Livelihood Education. Kudos po sa inyo lahat. Maraming salamat po. And to our participants, thank you very much. Ayan. So this will be the end of our session for this afternoon. So I would like to invite also our teachers to watch the live session of the DepEd SDO Imus City, episode 2. Okay po, bagong titled Ready na sa Bagong Normal. Ayan po. So 4 o'clock po, magla-live po ang ating Schools Division Office ng SDO Imus City. Muli, maraming sa inyong lahat and maraming ingat po at God bless po sa ating lahat. Goodbye po. Thank you everyone.